taas ka kamay. Dikit sa ulo. May lock dito galing. Taas, diretso. Dikit sa ulo. Okay, kung tayo sa Kumusta naman po ang first adjustment sa Oriental Mindoro? Ayan. Yung totoo? Yung totoo ha, baka sabihin nga. Baka nasabi mo lang, gusto mong sumikat siya sa YouTube niyan. Ano ba yung nasabi mo? Yung totoo. Pero yung paborito ni Jay. Yan, meron na. Sige, ang sarap mo, ipapakita. Yan ho yung hindi mo paborito yan kasi nung bata pa ho, ay tahimik lang siya, hindi siya mahilig maglalabas.